pala. Ay, na puro pantamina yan. Kampo ka na atabay ko. Pantamina. Ay, importante, happy-happy. Dapat masaya ang lahat. Masaya ang tiyan, masaya ang bulsa. Ano, merang mercy. Masaya ang tiyan, masaya ang bulsa. Luya ka di operator ko. Magayin-gayin lang, masusito na tugtog. Sumago pa, di mag-tugtog ka ni video okay. Yan, nanamundag to March 20, 1966. Oh, kaya, Juan 2026, celebrating her 16th birthday. Okay? Ano taga-takang nagsiselebrate ka ng 16th birthday? Unoro ka na ako. Una-una, dual citizen. Una-una, Pilipino, saka pagbit ko sa ang akin ako mag-MC Tuntana, gusto ko ng operator. Ay, labi na, manang ka lang. Wow! My celebration! Ito ang natin, magkanda! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ay, Maloya! Maloya ito mga asirits ko, Maloya. Nasa paputo. Pag-iglaw na ko kanina. Pero sabi nila, mag-programa mo na kita. So, bago kita mag-count, pagkakita na boys niyo, pwede makuliyak. Ayun, gitar. Yan, nagpreparan. Tagalog ka ito palingaman. Si Marisa, si Ate Masa. Yan sa nalilig mo ako. Ano ba ito? Sabi sa stage, sana mag-stage. Sabi sa daman Suhari at Reyna. Daman Suhari, Suray na sila tama. Shut up! Yan. Abay, pag-gilid mo, pag-gilid sa gilid. Ano mo na? Abay na. Sige. Gusto mo na sa pagkam. Ang nagbubuot. Ikaw mag-principal nyo rin ay, para jingalog na, sabay bless of the fruits. Di ba lang kita magkaon na mo? Tayo gusto ko na magkaon. Pagkatapos magkaroon, mag-prepare sa plastic na take out. Ubus ito, baga. Kaya, busy. Muna, okay? Si Marisa Alam, Durang Naigil, Pulong Abala. Hello? Ang kilongan. Hello. Maray na punpo kanatong amin nasadi kanamong pagsasadiri. Good afternoon. Di ko man na-expect na makakaputo na ako kading mic. Sabi siya na ako mag-operate. So tadi na, magsalita na lang. So salamat po pag-attend ninyo amin sa adi. Dawa pa lang kulang pa. So dawa kulang napupuno na ninyo, maray na yan. So, happy na. So, iba, papaabot na to. So, adi po, celebration na di. Kung baga sa ano, pati nga niya ako, di inaasahan. Nabigkago-araw ka di. At to kaya, mga una mo, para pipirsa. Lalo-lalo na to sa tungod si Buboy na iniisip kahan. Sintabo din niya pagpara isipon na sinasabi pirmikahan. Ito sintabo nga pagpara kung sa natin maghanda kita. So, talagang pinirsa niya. Pag una ko sa hapon, pagkakasa sana. Sabi na, ngayon sang, ako kalimitugal, magkaya ka sadto ka. Si kuha ngayon, kung takon mo, at tumaya si kuha. So, bago na naman, agbula na to. So, di ko na sana,
sana. Kanya sa sintabo, kami tagaiwag. So, namumuya ako katungod ko tuta. Pati nga linguan. Sabi ko, so, ikukuha mo man, taon nga nakutauday ka. Bala na nga kamukantusan. Santuan, nakikikarira sa pati. So, unexpected talaga ta. Adi nga mo na din talagang kinuha niya. Talagang kami, bukod man sa paggawa kami mga buntot na sana, amo na yan ng gugurang. Bariya-bariya na sila ka na mo, kanya ng amin. So, namumuya ako kanta. Ay, naisip ka, nabot ko kaya gano'n si Tabuton, talang dali kaya Keton. Oh, kaya namumuyawan kami karang kana. Kamu po, salamat, kamu nga nag-iyan sa atin. So, padagos po kita mag-inibanan, di magpara kaya paman. Salamat po, and happy birthday kay Mama. Inabot sa 60th birthday, more birthdays to come. Thank you, and maray na po karaunan pagkatapos. Ano, ilalay ka ibang wish para kay mama mo? Namin na to wish. Sigurado ka, Sigurado. Okay, iba-iba ko na kita ha. Di pa man campaign period mo pa ka. Iba-iba ha. Amo, okay! Ayan, thank you so much Marisa. Sabi ni Marisa, buko na yaan ang gurang. Kaya dapat ka nung baoy, bunso. O bunso, pakaraya pag-operate, okay? O ano sabi nilang ko? Ngayon, sa representative sa ito pamilya, ano? Tawang-tawang sa pagkakataon sa mga sungod, nilang mercy, mga bayawon, kinisiton, tawang-tawang sa pagkakataon. Amo, isa-isiton si Manoy ko Si Manoy do, Manoy do, atingan mo Manoy do, nagsiselebrate mo sa ika-68th birthday. Sumunog-tuloy ka. Saan? Sa damang tabi aeroplano. Di ka magparatangan. O naman ta. Yala. Sige. Manoy do, may natabi. May natabi Manoy do. Labarang rahay itong narurumog magbasa ka kanimong sa lobby. Okay, ako ni Manoy do. Sige, yana. Katra mo na, tabigay na mga panahon. Tapos puro pa magkikita di mag-aalip. Ako di tama na. Si ko si Ninong Buddy, nganod sa nato, panlas na nato. Panlas. Boy! Sunod kay Marisa, si Nonoy. May Nonoy! Ano yung Tagalog? Maliligawan na yung Kanoy. Di mo basang mapasalamatan si mama mo, ma. Salamat, ma. Ma, pasensya na, ma. Ma, nagkaroon ko nagawi ako, ma. Amo! Okay na, Noy! Labi lang dito. Mainit-init na nagkatururugkan mo yung sabi. Ha? Talagang ako sa nagagalit para kapot. Nganod-nganod na ko, no? Sige, nganod-nganod. Ano? Sabi raw kita kuro kay Panininang Mercy, sabi, barangay bilang punong barangay. Siyempre nakasuporta po niya kanyang mga barangay officials, kaya ba ng mga barangay appointment. Okay. So punong na muna sa mga barangay kagawad na presente ngawan. Okay, hindi parang gawa-gawa. Tapi kagawad pa rin, Abinar. Ano tabi masasabi mo kaka na itong punong barangay na nagsisilibrar sa 68th birthday? Logi talaga yan na later 8 at yung mauuna. Di ba sa makapangyayari? Diyos maray na pong puka na ito namin. Ngayon po, namumuya ako sa maray, kanababayad kong si PB, nagsiselebrate ka 68th birthday. Wish ko sana kay PB, tawan pa sa dakol pang birthday para matapos niya, turno niya. PB, naramag mo mo? Amo sana yan, mag-iiba kita. Salamat. So much, kagawad P. Abinal, letter A, pero talagang A. Kaya si Atty. Pagkakanto ko ng marunong ko nangangampanya. Ako ngayon nag-boy top notch sir.
Pero pagkakapurit ka na to. Letter A kayo, alphabet. So, order. Okay, at kapag sa Diyos si Kagawad lumabas. O tulo, ito na muna. Sabi ka, nai-iris ka na ito. Oh, sige, Kagawad. Diyos maray na apon po ka na itong namin. Namumuya po ako ta dakol mo man na di mga barangay family saling nakianluyog kading ika-16 birthday ni kanak-kanatong punong barangay. Salamat kaninyo ta nakiiba ka mo kadi kabigyan kadi ka na itong mabuot na kapitana asin. Kaugma ko tayo, nagduduang na pati kami. Birbing maruman ko lalo nagkupanahon sa po kami. Kuha, nag-aagi-agi sa tumukid na nagpapapicture pa kami. Kung mga muya na mo, lalo na ko, ako kami na kuhaan na lukban ay talagang nagpicture-picture kami. Pero dawa puro pa ako sa mong Kagawad, di na kaiba, tani pananggad, puro kaiba na monguwan. Kambal ko kuno yan, di pa din nag-iintindi. Na talaga labot ko sa Kagawad na kung kaiba na mo sa tuwa na kuha, agi-agi. Hindi na nakikialam. Nananapita, nairungan mo. Di ba sa kinirog sa mga kuha ko agi-agi ko. Kuha, pag agi-agi ta kanto na ka mga muya ta sabto, pag agi-agi yan ta. Bibi amo, sabi ko po kanimo, message ko kanimo, sana po mag-aba paabuhay mo. Sa uban tangaling dawa kami kinbugo ng Kagawad, pero may pakansari kanimo, pag may birthday, kaya ko celebration. At mga kurong kayo, bago sana si Bibi, dito pagliyungawan hanggang ang paman tayo. Gusto ko magatapos ka na termino. Hanggang magdana yan si termino, pero may pagkatang maruman niya. Sana amo, sana po anong sabi ko, salamat po. Okay, thank you so much, Kagawad lumabas. Okay, ang kapasito na saan? Si Kagawad Hilda Lambuyo. May tabiwan. Minaro Joy si Sarita ko, Jo. Kurang mo na ako. Maray na po kanatunganin. Naugma po ako na ako po dating appointee sa barangay. Si Pibi dating po, mga Kagawad po dating ko kaiba ko na mga appointees ko kaiba ko naman. Salamat man po, tadi ka mo mas nagberte si Pibi, sa di man po kita. Ako naugma kong tipon man po sa di mga appointees. Kaya po ako, dati man akong puro kaiba niya na BNS. Kaya di ko man talaga di ba pabayaan ng urok na 60 birthday na niya. Nangurong nang ako po, unod to, kami po, makaiba na yan sa sandal, gawayan. Happy birthday po. Magbanta po. Ako sa sana magkakapali natin Nagpapasalamat man po ako kada mga taong nagdalaw ka na birthday ka na itong mabuot na punong barangay sa di barangay ka magkakaroon. So, bayaw, ayaw to. Bayaw, ayaw to. Bayaw. Sister-in-law. Kasi sa laro, nagalilibong ako sa Tagalog. Yan, nakadisidio na pati kani sister-in-law.
Pagkaisip. Ano yung sinasabi ko? Alam mo, balita. Nagkakarapasimple kasi yun. Si Ate Milda Ramos muna. Ako may angkol. Ang alam, naliliwan ako kung Elmer. May ng Mercy. Kaya, sister-in-law. May na po. May na pa ang pinagdali ka para doktor ka. O, kurong na patay ka. Parang yung ano, napabayad tayo ka. Ako kitang bala. Balo kita. Ako pa nagsasabi amo. Ako iglaw-ilaw. Palawag na. Bukas sa akin na daan, ako naman. Ulit, di ba? Diyos maraya pun ka na to ngamin, lalo na sa mga nagyansali, sa mga barangay family na karukaiba na mo. Ano po masasabi ko, sana umabot man na kurno ni kapitan ng pampatapos, patapos tayo si Dawa ko pa mga karampan. Pagkakin arog na gadi, kin maraog na, wala na kinaurog mo. Kaya masangan masasabi ko kaninyo, salamat kaninyo ngamin. Adto, bukan itong birthday. Pero yun talaga si Anton Milda kasi siguro yung filmi. Gusto ko amo, mansarawan kayo. Para paligoy-ligo yan. Paniyap-yap mo tao, dur-dur wala. Okay, o sa iba. Bayan taro sa Auntie Maricel na mga kapinsan na. Mga Auntie Maricel. Ano po? Sa taon naman pala. Okay na. Pero mo itong piliwari dahil ito malapang mo. Lahan man siya ng ulo. Mamuna ka. Uli man ikang bills, makinapon ka na itong aming sagi. Ako, nagpapasalamat man ka ng dako na bisitan na ako kaya dito ka di ka na itong punong barangay. Si, ako itong diska, naging kapababaoy ko kanyang sarap ka. Happy birthday and more birthday to ka. Sana, ano man ang gano'n, padagos man ang gano'n, birthday na sila cool. Na magkaibay naman kita sa ano pa rin mga taon. Ano sa dali ito masasabi ko? Tama, Ojo. Ayan, thank you so much po, Auntie. Sa naman rin ginagawa. Mga barangay appointed. Mga busy na pati sa cellphone. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, mga alas 8 kita magtaon. Auntie, si Auntie Fe, Intia. Ano tabi, Auntie? Tapos na toros na. Iya. Kami nag-uura. Ay, dinarong mo. Talag babara. Una kang nganin, ala pagtao kong respeto, kalang magusan ka na to, sa maray na apong po kaninyo nganin. So, since na magpara-birthday di ka na itong nanay, di ka na itong barangay, first time ko din na itong sading birthday niya. Matodan. Pero, amo manani kinamumuya ko kadi, na kami bilang magmuhod sa Kristiyano, di pa kami nagkasala o sa unang tama na bagay. Kami narog kadi hindi antalang marurumuman ko kadi, tapos ako na alas 5 na marurumuman ako niya, alas 5 sa madaling araw. Ako nagpapasalamat ako, nagkataon na nakaabot sabi ka na kanyang ika-60 anyos na birthday. So, kaya kadto
pa ang ganuan. Ako ko itatao kaninyo, maliban gitintin sa kakimilita, ako ko kaninyo itataong clue, ako yan premium 50 pesos. Di lang mo na mag-iba si Kapitana. Uno tabi ngaran ni Kapitana ka na ko. Oh, happy birthday ka. Ano ngaran ni Kapitana Kanako? Ano ba oy? Ano ba oy niya? Ano ba oy mo kanya? Ano ba oy mo kanya? Ah, yun! Ah, sige na, ano yan? Ah, ang hari ng mga? Siyam po. Oh, siyam! Ako nagtuturo. Ah, sala ko na sala! Bumupiyang! Puyang! Oh, da! Sayang, dupliyon ko na sa gatos! Da! Opo, hayaan niyo ko kanila umaunta. Ano, tama sala? Oo, umaunta niya. Nagpapato ko. Tama o sala? Tabi, ante. Sala. Oh, sala. Oh, ako na. Ano ba ako inilang Mercy Kay? Antepe. Ano po nila? Consign. Consign ba? Oh, da. Oh, 1,000! Pa rin, okay. Ligtas. Ang Diyos makaligtas. Oh, da. Sayang. Pera. Kopyang. Sala. Oh, boy mali ka, boy mali. Oh, nakakataon. Ano kami yan, oh. Isasabi na. Ligtas 1,000. Okay, nagyero mo natatandaan ni Miriam. Subagoy ka kung subagusan yan sa matutugran kaya. Ala ba kitong bukong piyang, pero isa nang yan. Kaya ako di migurang. Oh, yan. Magaling na na. Sa gusto ko yung bago yan. Pero di mo pinano. Oh, gusto ko man ang antip. Naging permi kong hubin. Pero di goods mo. Pero di makadagapon. Galing-galing ang mga kamo. Okay! Sayang ko pa premium 1,000 na kuntana. Buko na kumita, oh. Siyempre. Okay. So, paano kita mag-isip sa mga mo yun? Galing kaya ako nagsubaybay. Naka-refill kami o floro kong bumba. Just maray na apon ka na to namin. Baby, happy birthday. Ano yun ah? Yan, Ang masabi ko sana hanggang mag-iiba sa nakita. Lang route sa boat in pagkira sa suway. Dawa man na arugkadi pasaway ako, pero pasaway ako. Inamin ko pasaway ako, pero sana pag makulog ko ka na tong kapitana. Dawa man kito nung ano man mangyari, pero di man nagad ako sa kanya, pero pasaway ako. Ang masayayan, Tete, happy birthday. Dawa ko na mangyayari, dawa pa sa white, hindi na. Di ang nunod to. Di may pagbabalo. Okay. Matagpan, pasaway sa akong dani. Di man ba yan? Di na sa nagsasabi. Okay na. Tapos, kasi po gusto mag-volunteer magtaw sa message kini ng Mercy. Ayan. So gusto sana. Okay, Dana. Ligado na kita! Oh, meet ka, oh. No? Pero bago yan, siyempre, siguro kaiba niya. Puro kaiba ko panahon, puro kaiba huwan, puro kaiba sa tuturugan. Alam ang malingawan. O, kaiba! Ano? Yan ang amoyan niya kaiba. Sinasalaman ng tayo, kita may kurulian. Ninang pati niya ang nag-iisa at nagmamahal. Ang kanyang munting asawa. Maluya kaya abit tasaw, eh. Dapat pagtas ka ang posisyon. Talaga ako karita. Salamat Mr. DC. Sana magayon na program. Nuhan, yan. Papasalamat na ako kaninyo. Nagyang kapasabi. Ngamin, papasalamat na ako. Dawa si Agum. Kailing ulit ka na ko.
Pasalamat ka pa rin. Pagpaparamandang sa ako ni. Grabe yung kamandaan. Minsan, kinukuyog ko na pagpapasalatan pa ako. Ako bigyan ka din. So, happy birthday sana. Lawang gitan. Happy birthday na sana. Salamat ka ninyo amin. Maloya! One more time! One more time! Palapakan! Hindi pa tumuloy pa tayo. Ha? Oh, mataas pa. Ikaw. Picture mo na. Hoy! Malaya mo na. Di man na ako na susikat. Okay! Once again, happy 60th birthday! Pulong Barangay! Mercy Rapinyan! Para po! Ayan! So, big bless na kung tala kita. Kaso, mas marigag kung tawan taman sa gatiwag na kaugmahan. Hinong panyali mo ka? Tanganing sa kanyang celebration day. Maro naman. Puro pati manang ripo! Yung gumulton! Eto ma, si Bumboy kayo magkara ko nagpapipir sa sumagong kamugtuhan. Talaga si Bumboy tawag ngayon mo sa ako namayari, di ta ka pautahon. Pag gusto itatawa mo. At kung anak ko utang, babalyuan. Anya na ko, di na yung babalyuan. So, naumay ako maka. Yun! Ano kaya palang pa-surprise ay? Yan ang anong pag-ulit ko, pag-udulot-ulutan mo ka ha? Wala ko na! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 61, 62, 63, 105! Brato! Ay, kulang! 205! Preparasyon sa goal mo! Okay! Once again mga Lord! Willing ka mo! Sininang Mercy sa sininong padilig! Pamilya! Ang nagsabi, music! Paano yan sa operator ko? Music! Dahil di ka masusunod! Ang may nabili ng papi, picture mo na! Ano pa rin? Uli ka na tutulala! Ika! Bili ka ng tausa sa birthday message! Inalapit sa tinaw mo! Ano ba tayo inalapit sa? Picture mo na! Yan! Picture! Yan! Okay!
nakatrabaho niya sa ilikod. Si Sila. O na anak, kuda 5. Ako ko inaanak na 5. So, sadi si na tong sekretary. So, an kayang mama niya, ginungod kong kurangan. So, kinaptanan ni kana kong kagigin si Nanay Lilay. So, maraya apon po, liwat kanatong amin, mga kagawad na kalakong kurkaiba, mga puwintid, mga kapinsanan, lalo na sa mga kapinsanan na asa kamaturanan, mga ngod dito. Anggan na anggan di paglingawan. Inaanak ko. Tangani kitang permingag MC. Amo. Imsing malang kulit, kung isay kaninyo gustong magpa-MC, di ka mo magkalangan kay Jojo. Tas susuportahan ka mo kan ni Jojo kung anggan sa uno, gusto ninyong sabiyon, pag agko ka mo okasyon. Tatabangan kita ka din ni Jojo, puon ko iya bagaiski na babayad ta. Kiniya niya sa uno. So si Jojo intiya di sakan. So mga taga-ibang lugar, agko ko nabayad sitong taga-Buluang. Si Brad na Wada, padi yun ko nakunuyan, si Pading Wada, Tauno, Sabtoki, Pading Dolpong, Abinan kami nagdangod. Di ko yan nalilingawan, kaya di si Pading Dolpo, amo yan sinasabi ko, maghintay, magsasama tayo. Amo na yan, isinayan kong pauno. Bala man si kagawad Diyos, yung abinal kung uno ka pag-isipon, nasarita ko to. MC, ika na magparog, migkaon na. Ayan, palagpagan na po. Okay. Kapitana Mercy Rapillan celebrating her 60th birthday today. Ayan, natawag ng gadiyan, magkaraunan na. Kaya tinawag kumurta nga nung doon pakablis abutono. Maud ka na ko. Okay, sabi niya, magkaon ka mo hanggat ang pagkaon, hanggat kaya ka boros ninyo. So ako, may masasabi ko, happy 68th birthday nilang Mercy. Balalit. Mauna na muna ako, tapos balik pa isa na ako. Sige! Tuloy ang ligaya! Music please! And then, karaoke na. Thank you so much. Arriba. Buat usad, darwa. Buat na ka mo. Buat na ka mo. Sadi Pwede sadi. Adi mga iginangan hindi magparapakisilutan sadi Sadi pariyo man sana. Sadi lang yung sadi pariyo man sana. So sadi agto na kawa. So sige na po kamo.
Amoy. Lupit. Lupit. Kakauli ka, nakatindog pa ako, tanda ko lang. Iba tara ka pa sa vlog pa dito. Happy birthday, Pading Giso. Jin, baka naman.